Hi, good afternoon po. Nagbabalik po ang Alvin Vanjus TV. Ngayong hapon magtatanim po ako ng palay. Kaya samahan nyo na ako. Nandito po tayo ngayon sa may barangay Esmeralda. At pinayagan ako nila ate na makipagtanim kasama sila. Kaya eto, dahil panahon na po ng pagtatanim, kailangan natin ma-experience ang maging farmer. At ang dami nanonood sa akin. Mars, pakuha nga sila. Siyempre, thank you so much sa aking BFF na si Madam Ninita. Siya po yung kumukuha ng video. At narito po tayo ngayon sa Esmeralda, Balungaw, Pangasinan. Saya-saya. Ate, parang may gwapo doon. Saan doon? Yung naka-shorts ng blue. Zoom ko nga. Ate, pagkatapos ng ilang buwan, bago anihin itong palay, mga ilang buwan? 4 months. 4 months pa daw po bago ang anihan. Kaya, ganun yung inaantay ng mga farmers para mag-harvest. Siyempre, gusto ko lang kamustahin ang aking alaga na si Vanjus Bayaban na nasa Asingan. At siyempre, kanyang nanay at tatay na si Bani at si Evelyn. Hali kayo dito sa Balungaw, magtanim tayo ng palay. Ayan. Malapit na po ako matapos. Naubos ko. So, thank you so much. Maraming salamat po sa mga taga Esmeralda na pinayagan po ako makipagtanim sa kanila. Thank you and good afternoon po. Gusto po akong makipagtanim kasama sila dito sa Esmeralda. Kaya maghuhugas na po ako. Tara, Ma'am Ninita, ano yung term nila? Burburayok. Burburayok. Oo, maghuhugas po kami. Doon sa Burburayok. Sa Burburayok. And what is Burburayok? Let's see. Ano ang Burburayok? Hindi ko alam. Madam, hindi ka natatakot, Mars? No. Taong bukid to Mars. At ayan na ang Burburayok. Oh my God. Madam, ito na yung Burburayok. Sana umaga tayo pumunta para naligo tayo, Ma'am. Oo. Burburayok, here we come. Oh, ayan na. Ay, saya. Madam, ang saya-saya. Pagkatapos nito, dahil birthday ng pamangkin mong si Seth, diretso tayo Merienda. sa inyo. Yes. Mars, ang saya. Gusto mo rin? Gusto ko pero wala akong ganang ano. Parang yung nasa kon lang tayo, natatandaan mo yung Bomba. Bomba. Huwag mo nang papatayin para makita rin yung paghuhugas mo dito sa video. Hindi ko nga pinapatay. Ayan, thank you so much. Ito nga po ang tinatawag nilang burburayok. Kaya turn na ni Ma'am Ninita. Burburayok. Ito na rin ang magburburayok. Ayan. So, kukuhanan ko rin si Ma'am. Go, Ma'am. Actually, Bart, itong burburayok na ito, naiinom siya. Ay, iinumin mo, Madam? Oo, iinumin ko siya. Wala akong kasalanan, Madam, ha? Ay, parang ini-scare mo naman ako, Bart. Parang gusto ko nang maligo. Ay! Bago Go, maligo ka. Okay, thank you sa burburayok. Burburayok